party station. Everyone's making the switch. 97.7. The new 97.7. Today's hottest music. Sweet Radio. 97.7. Turn us on when you're ready to have fun. Siyak ni Manang June, Siyak ni Ama, Cavite 4-decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. hintay pa bang nangin? Kultura tayo, literatura nga Ilocano. Babaren sa miwing puso, sunata nga Ilocano. Arupata kami, ada kami, manan nga FDD. Amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagtipinatig, tay nga Ilocano. Siyak ni Manang June, Siyak ni Ama, Cavite 4-decade duo. Liwliwati OFW, liwliwati amin nga Ilocano. Adadtuya ti programa amang repet kada tayo nga Ilocano. Babaen ti sonata iti biyag ken ayan. sonata ang kansunan dagiti pagayam yung Manong June Seriales ken Yan Mark Pastor. Programa na isang salumina asagot ti 4-decade duo Production Incorporated. Binuangay ti OFWs nga nagapupay kadagiti kakabsat tayo sa Jay Balasi Utaaw. kaya dito yung laing mga gan Sweet Radio 97.7 Santiago City. Arupata kami, ada kami, manan nga FDD. Amang liliwaken at pagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo. Kabayatan nagtipinatig, tay nga Ilocano. Okay, naimbang nga ito tayo aming karupa naman 94 dekit duwa ang mga sumang bay dito pagtaingan nyo ket ito'y laing nga po 97.7 Sweet Radio Santiago City ket po medyo salimuuto na man tatangaal daw kaanakan Po nakalamlam may lagar dito yun. Haji nagapunta nga kasaran ko Ay. maditi sa ati buksit ko digiti kinanta po Diyos ko Po namin nga nag-CRC ka. ay isumo lang nga medyo masaampay nga nasaya ati angot iti unag tata Ay na. ngem kas ka daw yan namnamsek man iti sa miweng iti puso ken biag dito'y programa tayo Kaya nagipadawat naman ti sa 100 nga cellphone load kadagiti pagasatan nga makapugto ti title dagiti sonata nga inta ipapugto. ayan sabi ko makat ada makapugto idi namin sa may sa tinakapugto ni karuba tayo nga Dindo Fernando from Alfonso Lista Ifugao agasim nakadanon di dyan sa nilita awa kat kumablaaw tamampay akat iti may isang pagayam tayo ni sponsors tayo kat nagapupay J. Hawaii at ito Isabela J. Aurora ni Kabsat Kathy Ken Ronald. So good afternoon kalgiti dita Bacnor Burgos ket naimbag ka panggal daw yo amin. Di tamat Esperanza is Aurora Isabela Yes. kini anya daytoy manong ko nga taya. Ay sa umanong mo? Kini manong Dominador. Dominor Balbin. Dominor Balbin, Doming Balbin and family. Kinaminin nga Balbin dita Esperanza. Pagyamanan meeting, nakabarbara nga pa ng respetaryon kada kami. Ako tabi naasam ulit. Di insurat ko din na minsan nga Kaya na nga ike, iso man nakakabil dita, And of di iso course, pasaan. greetings coming from our very own executive producer iti album tayo ni Manang Darlene. Ayan, thank you Manang Ayan. Darlene. Kat Okay. kada kita dita amin dita pagrangayan mo at abo pagrangayan na mo Isabela sidsidiren daktat tayo di misa ta api ka na ta
Angko ida kablaawan. Sige man. Pakita malabsak. Sige man nga rod. Ading kitak, da kabsat nga piring, kini Madam Ino, kan dati ada kutsina nga orange. Apo. Apo sinlo. Ay ni. Nanti Rosay. Ante Rose. Ante nga Rosie. Ada kutsina din. Nanti nga Rosay. Wah, di sula unay. Kata, kita di Villa Karimot, da katugangan. Good afternoon. Sino man titong dumik tatay-tata. Daga, kita gulo welding tata dita balay. Good afternoon kanya. Jong, kan di kamutin na, ganiti kadua na. Sigamot. Kastamet, nembag nga malimyo dita balay mi. Pangpanguluan ni Apo Barangay Captain Jumedes Pastor. Di Domingo ditang ipagpagamos Wan. nga memorya ito. Tapos ni nanay ko, Lourdes Pastor, ganyading ko. Loraan. Temesa nga nanay mo, nalipatan mo. Kin ni nanay Jubalasi Utaaw, Ayan. nanay Darlene Can. Hello nay, kamusta ka dita? Kata David, dati pito nga listeners tayo from abroad tata ni Kapsat Meli Italiana, ni Jimmy Labangkok, kini may mamapili kung ano mo at ken siyempre at dati talong hanga naka-register ito internet isong hanga makita tinaganda. Hanta pa bayagunan, mangtit naman tinay isang nga sonata para kanya da. Okay? Kadagiti iso amin yan nga padami nga Ilocano dito yung interot lubong. Dakit kung kunak kanyang sa bali ng isira kanina nga line in. Ayan ako, paspasensya kayo Apo. Ayata, nagpo kami kasaran, nagtukar kami pa timisa at tay bigat, ay kalawan sa mo tipik sa amin nga nagwapatin. Ang pilitin bila tati kumansyon para ka. Ada magkabkabaw ko, napay nga. Ay ka, sige kablaawan taman pa da ading jing kan bong ita San Miguel, hanyo unay. Kita unay. Nahilig daan para hato dito. Wala nung sa bagay sinuswerte mo iso nga sige lot pa dita sirok ti tanong ti barato ti bumarato tamang kini. O sige para kada kayo amin karuba dito nga piyesa mi. Kitain manjay katuday, tabulong na umay payapay, sabong natay simagaysay, bunga na beten ay kumay kakitay, kumalang mabalin at palinag umaasing-sing, taumayak may bisli-bisling, taramramay mo ading lumabahin. For your request and dedication, our official text line, pakibasa mong balong. 0926-76-20944. Nandumawan ng daan. Kauray banuskay, Takanin ka uray na ataka, ket ito'y puso paluunin na ka. Kumalang pinyaka, purusen ka uray na ganus ka, takanin ka uray na ataka, ket ito'y puso paluunin na ka. para magkaragiti managibaon nga babae na ito nga sonata ta. Natumpalay kiyara pa ako ang mga asawa, hindi kapag nagkakanalap sa araw marampa, ulang isla buok ramramay na kimman kandila, lupuan ang damsek nagmaris rabanos sikit na lambaga. Sumungat ti altar ay nagswerte akun kunada, pisang ti trahe na butaw ti bukod na ay nakalak pa na, kastala itibiyat makatawen min nga agdenden na, ay nagseksilat tatakas tuy met ti mandana. Ikaman mga
mangisa ang kalpasan na inkaman pa'y agsagot ni paraanan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pa'y ang labakit kalpasan na inkakirkiran kusina ken silagta inkaman kalanga inkaman ay nagla inkaman. Hanya wat palaluan apo tagi agagibawang talaga talala kayo. Tatamo bakon kunatan no nakatalikod kayo. Dating palit tiara pa po ang mga asawa. Hanggang sa balimet kan titurong jak ni namnama. Barbaring mamaliw, anos kendungoy pa ay kulat na. Tawen man naglabas isulat at man mandar na. Inkaman mangisa ang kalpasan na inkaman pa'y asagat ti paraangan inkaman kalanga inkaman kalanga inkaman pa'y aglabag kalpasan na inkakirkiran kusina ken sileta inkaman kalanga inkaman ay nagla inkaman. Ako ang mga asawa talong tibungan ni ayan inan ano sa lata. Siya kung tinamaliw siya tinangayat na pintas nga asawa. Kapukin ni ayat ay takdera kung iti pamilya. Inakman mangisa ang kalpasan na inakman pa'y agsagat ti paraangan inakman aklanga inakman aklanga inakman pa'y aglabakit kalpasan na inkakirkiran kusina ken sileta inakman aklanga inakman ay naglaingakman. Inak pa'y sundo na iti anak. Inak agpanengke, inak balunan na iti agraral. Inak pa'y akasan na iti nila baak. Sakto, sibugan na iti gumamela na mula. Apo, inak pa'y tarang ng tayo gripot. Sakto walang ti agsa to. Sakto walang ti marigatan iso nga. Tarimaan ako. Inak pa'y iyaban ni Lord nga manikulista ta. Na makadomingo tayo cutics, di ba? Okay, dati kisunata nga inkaman abo paset iti second album mi nga Rimwaren ket mabalin nga katangin iti iTunes ket tumapay nga e-music stores ket kumablaot naman pay kada kiti dumdum nga tataji Villa Carmen da antim nga sanang ken ni Uncle Eli. Good afternoon kada kayo dita ken Anti mangam siya lola. Lola ken ni sino pa niya may isang dati feed supply na DJ? Ay ni nga Lenny Bigwell apo at siguro libre nga may isa kabanta nga feedstock ta DJ no gawin ta umay deliver nang tamaya dati so nga masabol ya po iti feed supply as well as Pepsi naging soft drinks dita Villa Carmen pati pa'y tangke ti Shelane ba? Tangke ti Shelane kompleto apo dito nanginan sama mabalin mga utangan kanya na dahil ay hulugan no ka mabalin lata at dati pangablaos nagaduda ka rod 305 da amin. Pabati nga po si Bonaleth pa-play man ng textmate sabi niya okay we'll do that later anapay kita na inalabasay tata brothers greet mo nga si Boss Chartnel Colobong of Jarao Jones. Request kami magtitagapulot from Miss Marjorie Colobong of Jarao Jones. Good afternoon kada kayo dito Jarao. Kada giti kurutan families dita. Apo, good afternoon kada kayo. Kablaawak man ti papangko nga nakaindayon nga agdingdingig kanyayo. Ken request ko mamet ti Victoria para kini papangko.
dito'y Bantog Petines. Kung na J-May of Bantog Petines. Apo karuba dagiti agteksihan nyo man isu shortcut. Apo tahami nga sanay iti agbasa ti shortcut. So kaya, Manong, request ko man, pakitit mo man iti cellphone number ni John Marco at kaya't ko iso na nga agbalin nga boyfriend. Kung na naman, apo na yun. kita mamut. Apay nga ka-stop. Sa balin sa... na. FDD, thank you sa organ kanina, Miss. More power kung na naman. Pag-greet din po lahat ng Buhay Ka Isabela members. Thanks. And good afternoon sa inyo. Very dramatic kanina ang misa natin. At dapat iagsang sangit. Nagadunag sangit at tay. Oh, mano namin. Mga 205 na nagsangit. 202. More power po sa inyo. Buhay Ka Isabela. Ayan. Sige, agbasa tayo pa eh. Oh, sige. Pakigreet nga po, Jaime nga balo nga nakaindayon. Ka-text na, J-textmate na. Siyempre, J-textmate na, tika-text na. Kantaan niya po dear textmate para kanya na. Sino pa eh? Ni bakit kung agdinagayin, baka makaungot tumang kanya kung tamatik mag-greet. Okay, Miss Juvie Pastor Seriales, good afternoon din ka. Good PM DJ, pahingi naman personal sipin number mo, text, Maricar of Ramon. Nako. Maricar of Ramon, ading Maricar, abang kalajing munisipyo, nagupubra kami diyang aduwa. Wan, makita na kami latay dyan, karewara kami no kwa. Okay, ket may sapay. Na kami. Kablao mi man dagiti adit sindis ita baba iti heritage nga madama nga dumdum nga. Good afternoon. Apo, takamati sindis ka rod. Sa tagimatang dapat libre dahil. Dapat libre. From Sweet Radio, kuna na from FDD, good afternoon kanya to Sindis, Santiago to Heritage, numapising kayo apo, adala ko da nga tintinapay dita katake. Alang ang mga siminta. For all occasions. Sindis. Mayasa. Nga rod, may sabi nga sunata, ket papugtuan tada ito itatang i-reset mo dito tapugtuan tada ito nga alawan. Nga kansyon. Manuti, manat, panti, premyo na. 100 peso load, iti makapugto apo. Dito yung kansyon. Ket, adalang basit rules na. Dapat ada tinagan, address, sa DJ title iti song. Okay? Iti yung kailangan pa iti email. Haanan. Ay, haanan. So, nung sumungbat kayo karuba, dapat name, address, and the title of the song. Okay, tatlo. Maliwanag, tatlo ang dapat enter nyo dyan. So, dito yan. Iti first mystery song title. Text kayo! Nabayag akong to'y lubungin, jakpay naramanan, tay kun kunadaanan anam, bilin day di tatang, ay anak kuwin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmam apinal kang, ay nakitag tao, ay nakitag tao, ay nakitag tao, negti balayo, intaman agi, intaman agi, intaman agi, yuli ikayo, ayan yan nga or, ayan yan nga or, ayan yan nga or, nosti unigyo, nagdakel tatol, nagdakel tatol, nagdakel tatol, dita lakasayo, nabayag akon to'y lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kun kunadaanan anam, bilin tay tatang, ay anak kuwin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmem mapinal kang, aprosak mantaso, aprosak mantaso, aprosak mantaso, puti pongan niyo, nagpudaw talok, nagpudaw talok, nagpudaw talok, lupot akinopin mo, nagadongabol, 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 sa tapan diling mo, anak nakatio, anak nakatio, anak nakatio, pisyal ti barrio.
for 100 peso load. Nabayag akong to'y lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, kay kun nadaanan bilin day di tatang, ay anak buwin kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmom apinalkang, gayam tay nananam, tay tukmam apinalkang. Daytan apo iti mystery song tayo kat ada nangabakan kahit kung kablaawan kan ano timimod na ito si congratulations si Ilocano. Congratulations ana apo dayto yung kat programa tang mangpapaknang ti literatura Ilocano. Sika tinalay. Anyway, congratulations keng ka ating Wendy Blanco iti Cordon Isabela. Pinalakang nga tukumbom ko na. Aha, sikatin na nga bakti 100 peso load. Kat urayam laang apo iti load me damdama. Damdama ta kay loadan malpas ti programa. Apo nagadu ti text message, nagadu ti madiksamo nga mas paalanan apo. Nakayayat apo We have nagadu na guest. Mark Angelo Bisaya from Camarag San Isidro Isabela. Good afternoon kaniayo. Also to Maya Fecaliado of Cordon Isabela. J.R. Singson of Bantog Petines. Zenaida Lopez of Pagrang Ayan. Thank you very much for listening. Baby Jane of Villa Fermin. Kunana. Carol Fernando of Santiago City. We also have Crystal Vargas. Nagadu si Mali Apo madimi may isa nga basaan nun. Kat sa bali pa yung kablaaw, dayawag man dagiti babalasang nga dumdumngeg tataapo. Manong June, request ko man tay sirok ti pandiling. Kurana ni Nelvin A. Cardenas iti Balasiw Taaw. Apo, Balasiw Taaw ta online tayo at the DJ Facebook account may nga mabalin yung ating gun live iti programa na na mix LR ko na yan. Mix timeline LR mo ya. sa timeline ko. Click yun tayo dyan. Tapos makita dyan ka play ko na na. Bangagin nyo kan. Live na live dito eh. Sweet Radio 97.7. Kat kakabsat after damdamati patalastas adati guest tayo, special guest singer tayo, surprise guest singer apo isu iti champion iti hanto ibagbaga basta surpresa. Ayan. Surprise garo. Surpresa hanto ibagbaga right. Kat nga rod itid mi kada kayo iti mauding kansion mi iti first quarter iti programa tayo. Apo kas like exam mo first quarter exam ya. First quarter first 30 minutes and dabasit nga patalastas na. Okay. Para kada kiti DJ abroad nga naka-online tatada ito eh. Nagtaraking pukis mo, nagtagker tapaing mo. Ano yung baga ko? Nagtagkel, tamasels mo, burburan pa'y baro. Bakit katawag? Sige man. Day talangam patitirong apanda kalisya napadakar di wire nung nagnakanti ka adwan talyawen data pusturang tingit dyan Mark Adwan ababai arapa abda katrabi dari tamat co abagim kaay ayuda apelmi ngemanyan akik tukmi tilaing mo anang pili sinarak mo day babae anang pirdit kinalalaki sino ti pandiling kinalalaking nakatuling ang labakin at kukin agaw awir ka pa iti upin ang lansya ken asagat at pisok ken agdeng
marem sampinanawan. At dapay tay nagsamal na mati nga ikalaysa. Arik na pa'y ket napilidan inalampay aninay. Anya tata tirupam nakasarak sunat na bakna. Sino ipandiling kinalalaking nakaduling. At labakin at kupin agaw awir kapay di upin. Ang lansya ken nagsagat at pisukin ang tindeng. Taidag naganap mo iti ka pipiling. Anak mayat abuya entabagin pa'y tiyag palengke. Agugas tinanganan ken at sibuk ti mas masetas. At damit tay makibarbartek kangen ken laat nga agtaray ka. At daytan itudo tasalapay kumabasada. Sino ipandiling kinalalaking nakaduling. Ang labakin at kupin agaw awir kapay iupin. At lansya ken nasagat at pisukin ang dingding. Taidag naganap mo iti ka pipiling. Okay, dapat ibabatin to. Hello po, kuya, kunana. Si Dolly po ito dito sa Avon, dito sa Ramon. Nakikinig po kami, pati po si Auntie Gina nasa Santiago ngayon. Nakikinig din po ang ganda-ganda po ng programa nyo. Sobra, super, mega. Kunana ako nagatong Smiley 85. Thank you very much for listening, atin ko. Okay, eksibli kami, kalpasan iti sa mga mga papalagin. At naganap mo iti ka pipiling. Interview. Magatangen ken mangiganen karuba iti second album ti 4 Decade Duo ana pauluan adda kami manen. Sa nga puro ket may sa asami nga namnamsek ti pakasaritaan ti biag ni Ilocano iti inaldaw-aldaw a panagdalyasat na dito'y rabaw ti daga. Adda makapaisem no syakot mapagasatan may kantakem inak aywanan kawes nga kay impabulot ket jatupulos amulitan amin tong enak masabat oray sa iyo inak iseman no syakot mapagasatan at damit makaparagutayek. Madlaw mulap tani babani madlaw mulap tanong napagustuhan idirabiin at dapat makapasangit Aglinipat tan ading ko jakon marik na inka panagdungo. Kinadapay sunata para kadagiti kapitana. Ay kapitana ipangulungan dayti asunata inka alukuyen babae nga agpatengada. Kompleto karuba. Papan kay laeng kadagiti e-music stores kas kuma iTunes, applemusic.com, amazon.com, dita mismo laptop ken cellphones yo. Ket magatang yun na sigod. No kaya chumet ti original CD nga aramid pa sa Amerika wenno stateside ako nada, mapan kay laeng sa munisipyo ti Ramon, ket birukin nyo ti 4 Decade Duo. Apa nga ikit ang dapat magatang dito palingkay sa gabain tilaing lolaw di ka na makatulong ti industriya ti musika Ilocano no kasta di ka di patpatulan na kiti agtataka wenno agpirpirata ay jaya wan lolaw napintas ti timak na ti original kan bagay di talugan mo nga brand nyaw ay aliman nga raw inta gumatang ti ureg sa ta makisilpi kada jawn ken jan bar sa tapay pirmaan Ingkay patapukin sa lunang ragsak ipakita.
adda kami manen. Adda kami manen. Tal talaga. Kat palong basahin mo pa ito ito mga greetings. DJ, greet ko nga po mga kasamahan ko dito sa Pande Norte. Si Ate Joy, Lake, ano naman, Ate Risa, Ate Main, Ate Ruby, Ate Jonaline, Nanay Inday, pati na din po yung mga baker namin, DJ, na sina Kuya Dennis, Kuya Efren, Kuya Ariel, at saka si Jose at si Joven po. Thank you. Request po namin yung On This Day. Talaga na feel na feel English tama. mode. English mo. Apo Ilocano ti programa mi. Actually, pinaababa may sa oras latan. Alauna ka na last dos na medyo nga kayanin ti Powers, iti FDD, iti agbalmal magpapaan ng akang kansyonan. May sabi nga pangablaaw, Kuya Jun, greet mo nga Angelo Balmores, Sebastian, nga haan makaturog, no, haan nga Red Horse, nga uminom ti Red Horse, Kuya Jun, Jayman, ton agkasarak man Kuya Jun, alay ko kay Boss Mark Haig, King Kolobong, magkano daw upan nyo sa kasalan, kukunin daw kayo sa Nueva Vizcaya from Longkey of Jones. Nako, dahil ito yun, kung kunak nga umadado nga talaga titugtugan ta. At dapat papago man tatay kanya kung kuyang matay to, dahil di apong ko si kanto ti agtukar kunan alag pa reserve. Kaya nagsapamutan. Apo kunak ala ay Kani ati. pailaang nagpa-reserve. Ay paagas mo ka di dahil ta apong hanga dahil ta agtugtug tayo pang kasaasikasun ko na. Kat, Ay, dapat may isang greetings. Agyaman na kuya, iti pa ng kablao yung kada kami dito pagrang ayan. More power from Ading Rossi. Kat ikang kanto, ti may sa galon nga gasolina. Kunan, susuhulan Payas ka ta. Siya mo ta, oro siya mo ta. Gaas ka no, titid na Ay, kanya gas. ni Rossi. Ay, panglampara. Manong June, si kayo ti idol ni mamangko, kaya nung birthday niya, kayo yung tinawag. Kunana, Tapos sa datong tawag dito yan. madami kaming nag-enjoy sa inyo. Pakikansyon mo man po tayo, Ate Magellan. Salamat, kunana. Okay, coming up, Ate Magellan. Sige, aramidin ulit ni Magellan. But for the meantime, akas na ibagtat tayo, the special guest sa'yo, iso apo ti champion, iti search for the best Ilocano singer. Ito'y high school si Isabela. Iti title ti program to, iti kat Ayot Ken Sirib. Iso iti grand champion. Kat dito kat naganap apo ti Big Brothers Grill. Kat lima iti nagsasalisal for the championship. Kat iso natin napagkasatan ta. Apa mo nag-circo di stage. Apa na mo kinalakalay at nagiti speaker. Inga nagkangkanta. Di niya nga iti iso tinangabakan. Kat nga rod ading Alasay. Venus Antoinette Damian of Anyang Eskwelahan kan ading no agkamalit Ranyag High School. Sumungbat ka. Ayan. Kaya stakeholders may special guest sa'yo apo ni Venus Tata dito 97.7 Sweet Radio and agkansyon iso na para ka na kayo. Kaya nga ron ading Venus tira amon. Pasul po kadi, malipas
mo, dito coach mo. Dumdum ngayong tata. Hello po, hi Sir Dr. Adriano G. Sabado na nasa Ranag High School po ngayon. Pati na rin po yung mga co-teachers ko dyan. Ayan, good afternoon kita kayo. Thank you very much for supporting FTD and I Can See It. Jack ni namnama akas to'y tinted mo kalag-amang Imyawat ko to'y ayan Nempahiti hilkain sa papang Kasanuak baitan Imbatim ti pusok ngagmay-maysang Nga aglag-am impaay mong apanusang Hawan sa nasalbina Di ayat nga'y nakimbarik na Ngayon nak tinagipit Italeken na nama Nagsulbot, nagbunga Dagiti nga harapaam Ngayon tamin ulit Di kariken sa bata Nasyak tutay pumusay Lagip mong tulaeng Mangyag dinaglabas Na'y kupina naghalmanta Naputar akanta Arbis sa mampasantag Tinagheltay ngayan Nasyak tutay pumusay Lagip mong tulaeng Mangyag dinaglabas Na'y kupina naghalmanta Naputar akanta Arbis sa mampasantag Tinagheltay ngayan Nasyak tutay pumusay Lagip mong tulaeng Mangyag dinaglabas Na'y kupina naghalmanta Naputar akanta Arbis sa mampasantag Tinagheltay ngayan Tinagheltay ngayan Tinagheltay ngayan Okay, that's it. Aling Venus, Antoinette Damian of Ranyag High School. Thank you very much for guesting at the Aputi Basit nga ited iti FTD Production Incorporated kanya natatangal daw. Gaputa pinatkan na iti request tayo nga amoy guest isuna. Ading pakiwari mo lang tarwarin. Anak ko Okay, keta greetings manen. Manong kablawak kung dagiti nalipintas nga kaduak dito'y parlor. Nakas kene Jelay, Gemma, Maureen, Maxi, ken Manong Reggie. Apet na Manong Reggie kung na yung batitin. Kablao nagapo ken Bonnie De Vera. Good afternoon kanyayo dita. Kakabsat keta Ano pa eh? Tumarlo Bayubay of San Miguel Ramon Isabela. Kunana ay from Marlo. Kuya, greet ko nga po ang girlfriend ko na walang iba kundi si Wendy Ancheta ng Kawayan ng magandang tanghali. Manong, pakikantay man tay Girl from Yesterday ni Eric Clapton. Kuna na, I'm Marlo. Akataw ka kasi Girl from Yesterday from the Eagles. Abuhangan ni Eric Clapton. Right. Ng dagsanggasat ta iti programa tayo kat adda kami manen sa Ilocano live show. Iso nga Ilocano lang abot mabalimi nga kansyon. Kada kayo, not unless dagiti tradisyon nga incorporated iti Ilocano matlaang. Kat dapat pangablaw dito'y online. Thank you very much. Anak ko, Venus ko na ni Manang Darlene Khan, ijay Chicago, Illinois. Online nga may sudatata as well as I Miss Philippines ko namot ni Violi Sinon. Violi ko na na? Violi Sinon, thank you very much for tuning in. Kita ni Ading Ekel, kita online from... Apo, nagmayatan. Hello, Michael. Kamusta dita? Apo, thank you very much. Basta una di panang kwada ya. Panang accommodate ta kanya, na kanya ta dirabingi di jay
Quirino Isabela, thank you very much. Kat Ano pa 15 minutes lang yun din. Tinababatin. Abot. Awal ka, tapasin na pilig dito mga kwa. Kuya, pakikrit naman po si Julie at si Erica na nakatambay. Salamat po, kunana. From Crystal Vargas of Santiago City. Oho. Kat kumansyon naman pa yung road. Tata. Okay, here's another piece from our album. Nga magatangan apo kada kami. Para kada kitimot babae nga medyo mailasin mo tig na ita no nakariing dante bigbigat. Madlaw mulat tani babae, madlaw mulat tanon na paggustuan, idirabii, nasapa agriing, nakangiit ngagpampamusic, nakaisaganan iti pamigat waranay dalimanag. Madlaw mulat tani babae, madlaw mulat tanon na paggustuan, idirabii, nasapa aglaba, nakasalapay ngawan pa iniinit, ubraen na amin siraragsak sa agdaydayan. Lalarin, larin, lalarin, lalarin, larin, lalarin, pipipipitin, pipitin, chiririn, ching, ching, ching. Madlaw, madlaw ni babae, di na maidulin pasamak na dirabii. Madlaw mulat tani babae, madlaw mulat tanon ay pamintwada, twice idirabii, agbalsik pa'y di kayo, agpasunwang sa agang rado, ubraen na aming siraragsak sa agdaydayan. Lalarin, larin, lalarin, lalarin, larin, lalarin, pipipipitin, pipitin, chiririn, ching, ching, ching. Madlaw, madlaw ni babae, di na maidulin pasamak na dirabii. Madlaw mulat tani babae, madlaw mulat tanon ay pamikluda, idirabii, naladaw agriing, agpakpakangken aglipilipi, madinga agsao aglaladot nga magdaydayan. Lalarin, larin, Daydan, napakabsudan. Madlaw, madlaw ni babae, di na maidulin pasamak na dirabii. Okay, may isang paset iti DJ album ni Abon entitled Madlaw ni Babae para kadagiti amin kadumdum nga kita. Pangabla umanen pakikan tayo man manong J. Ilocano iti Dance with My Father. Agyaman nak apo siya gayam ni Giovanni iti Itiage. Good afternoon kada kayo amin nga iti Itiage. Good PM manong greet kuman tay ing-ingungutek nga bakit madama agdengdengeg kami ti programa yo nagsasamit ken makapapukaw ti problema no manggamit ti kita kantayo makaayayo text po JR iti Bandug Pedines Alicia
Hello, kuna naman dito dati. From Alona Villa, good afternoon to you. Kan kita ang cellphone mo, baka nadamot ti greetings. Susuran tang pang live streaming. Okay. Text awan Last 5 minutes apo dito live streaming tayo kat adati tawag. Sumata mambiit. Once again, good afternoon katigiti online tatay. Iti Balasio Taaw. Thank you very much for tuning in. Ito yung Mix LR. Ayan. Ayan, apo ha. Dapat timawag kanya amin nyo. Agungungo ta. Kablawan ta kano te apo HRMO tayo Jiramon. Ay, apo ni Kabagis Lani Toledo Salcedo. Good afternoon Kengka Kabagis. And apo, paspasensya ka no, absent me kini amak, maawatan mo kami ta. Apo. Basta talaga tayo the sideline na, ya. Kan at bisita mi apo dito ay istasyon. Good afternoon kanyayo kagawad Gino Abaya Sikyan. Thank you very much for dropping by dito sa 97.7 Sweet Radio. Good afternoon. Siguro abi nga tada nagtaraki jirwar ko nagkaapo ate mo gayam kagawad ti syudad. Ay, mabsog ta siguro tatabalong. Apo, dahil tawang tigaget ko. John Mark, kung na naman dito yun eh. Sabi mo, awitin mo yung Rest Your Love. Apo, at dati agungungat from Jones Isabela. Nagbaliw kami ti programa apuhan nga duwa nga oras yan, may isang oras latan and pure Ilocano song po. Iso nga dagiti request iti English, Latin ita, kadaan na pa dagiti request da haan apo ang mabalin dito iti number 1 apong ipagpagnamik iti panang pabaknang iti literatura Ilocano dito'y Isabela. Ayan, kag nga Rod, patgantay ti may isang request kaya kunana diti man Ilocano version nyo iti Dance with My Father nga DJ first album me para kada kayo. Hindi malatagaan Genggan na at taam na